ang kaba ng tipan. Exodus 37 verses 1 to 29. Yari sa akasya ang ginawa ni Bezalel na kaba ng tipan. 1.1 metro ang haba, 0.7 metro ang luwang, at 0.7 metro ang taas. Binalot niya ng ginto ang loob at labas nito. At ang labi nito'y nilagyan niya ng muldurang ginto. Gumawa siya ng 4 na argolyang ginto at ikinabit sa 4 na paa ng kaban, tigalawa sa magkabila. Gumawa rin siya ng kahoy na pasanan na yari sa akasya at binalutan din niya ito ng ginto. Isinuot niya ang mga ito sa mga argolya sa magkabilang gilid upang maging pasanan nito. Ginawa rin niya ang luklukan ng awa na yari sa purong ginto. Ang haba nito ay 1.1 metro at 0.7 metro naman ang luwang. Ang magkabilang dulo nito ay iginawa niya ng 2 kerubing yari sa purong ginto, tig-isa sa magkabilang dulo. Ikinabit niya itong mabuti sa luklukan ng awa. Kaya ito at ang mga kerubin ay naging isang peraso. Magkaharap ang mga kerubin at nakatungo sa luklukan ng awa. Nakabuka ang kanilang mga pakpak at nakalukob dito. Gumawa rin ng mesang akasya si Bezalel. 0.9 na metro ang haba nito at 0.5 metro naman ang lapad at 0.7 metro ang taas. Binalit niya ito ng ginto at pati ang mga paligid. Nilagyan niya ito ng sinepa na singlapad ng isang palad at pinaligiran din ng ginto. Gumawa rin siya ng 4 na argolyang ginto at ikinabit sa 4 na sulok sa may tapat ng paa nito. Ang mga argolyang pagkakabitan ng mga kahoy na pampasan ay malapit sa sinepa. Iginawa rin niya ang mesa ng mga pampasan na yari sa akasya at binalutan din ng ginto. Gumawa rin siya ng mga gagamitang ginto para sa mesa, mga plato, tasa, banga at mangkok para sa handog na inumin. Gumawa rin siya ng ilawang yari sa purong ginto. Ang patungan at tagdan nito ay yari sa pinitpit na purong ginto. Ang mga palamuti nito ay bulaklak. Ang buko at ang talutot ay parang iisang peraso. Mayroon itong 6 na sanga, 3 sa magkabila. Bawat sanga ay may 3 magagandang bulaklak na parang almendra. May usbong at may talutot or talulot. Ang tagdan ay may 3-4 ding bulaklak na tulad ng nasa sanga. May tig-isang usbong sa ilalim ng mga sanga, isa sa ilalim ng bawat sanga. Ang mga usbong, mga sanga at mga tagdan ng ilawan ay iisang peraso na gawa sa purong ginto. Ang ilawan ay ginawa niya ang 7 ilaw na may kasamang pang-ipit ng mitsa at patunga ng pawang dalisay na ginto.
Ang nagamit sa ilawan ay 35 kilong purong ginto. Gumawa rin siya ng altar na sunugan ng insenso. Ito ay yari sa punong akasya. Ito ay parisukat, 0.5 metro ang haba. Gayon din ang lapad na 0.9 metro ang taas. Ang 4 na sulok nito ay nilagyan niya ng sungay na kaisang peraso ng altar. Binalutan niya ang ibabaw nito ng purong ginto. Ang mga gilid at ang mga sungay ay binalot din ng ginto. Gumawa siya ng 2 argolyang ginto at ikinabit sa magkabilang gilid sa ibaba para pagsuotan ng pampasan. Gumawa rin siya ng pampasan na yari sa punong akasya at ito'y binalot din ng ginto. Si Bezalel din ang naghalo ng sagradong langis na pampahid at ng mga purong insenso, at ito'y parang ginawa ng isang dalubhasa sa paggawa ng pabango. The Ark of the Covenant. Exodus 37 verses 1 to 29. Bezalel made the ark of acacia wood, 2.5 cubits long, 1.5 cubits wide, and 1.5 cubits high. He overlaid it with pure gold, both inside and out, and made a gold molding around it. He cast 4 gold rings for it and fastened them to its 4 feet, with 2 rings on the other side and 2 rings on the other. Then he made poles of acacia wood and overlaid them with gold. And he inserted the poles into the rings on the side of the ark to carry it. He made the atonement cover of the pure gold, 2.5 cubits long and 1.5 cubits wide. Then he made 2 cherubim out of the hammered gold at the end of the cover. He made 1 cherubim on one end and the second cherubim on the other. At the 2 ends he made them of 1 piece with the cover. The cherubim had their wings spread upward, overshadowing the cover with them. The cherubim face each other, looking towards the cover. They made the table of acacia wood, 2 cubits long, 1 cubit wide, and 1.5 cubits high. Then they overlaid it with pure gold and made a gold molding around it. They also made around it a rim, 100 breadth wide, and put a gold molding on the rim. They cast 4 gold rings for the table and fastened them to the 4 corners where the 4 legs were. The rings were put close to the rim to hold the poles used in carrying the table. The poles for carrying the table were made of acacia wood and were overlaid with gold. And they made from pure gold the articles for the table, its plates and dishes, and bowls, and its pitchers, the pouring out of drink offerings. They made the lampstand of pure gold. They hammered out its base and shaft,
and made its flower-like cups, buds and blossoms of one piece with them. 6 branches extended from one side of the lampstand, 3 on the other, and 3 on the other side. 3 cups shaped with almond flowers with buds and blossoms were on one branch, 3 on the next branch, and the same for all the 6 branches extending from the lampstand. And on the lampstand were 4 cups shaped with like almond flowers, with buds and blossoms. 1 bud was under the first pair of branches, extending from the lampstand, a 2nd bud under the 2nd pair, and a 3rd bud under the 3rd pair, 6 branches in all. The buds and the branches were all of one piece with the lampstand, hammered out of pure gold. They made its 7 lamps, as well as its wick trimmers and trays of pure gold. They made the lampstands and all its accessories from 1 talent of pure gold. They made the altar of incense out of acacia wood. It was square, a cubit long, and a cubit wide, and 2 cubits high. Its horn of one piece with it. They overlaid the top and all the sides of the horn with pure gold, and made a gold molding around it. They made 2 gold rings below the molding, 2 on each of the opposite sides, to hold the poles of use to carry it. They made the poles of acacia wood and overlaid them with gold. They also made a sacred anointing oil and the pure fragrant incense, the work of a perfumer.